Ulo ang puntirya oh. Ay si Bagwis talaga to. Sa estimate ko, ulo ang puntirya oh. Kasi si Bagwis pag pumapatay, ulo eh. Lahuhakin natin. Tagkalin natin, tingnan natin ang tama. Ayan pa sa may likod. Ah oo, labot. Labot. Si Bagwis talaga to mga kasinag. Nasaan pa? Butas. Nasaan pa? Tingnan natin mga ano, tama pa. Meron pa yan. May tama yan ng ano, kuko. Ayan ah. Yan, wala dyan eh. Ayan pa. Ay, si Bagwis to. Ano ng kuko yan oh. Tama ito ng kuko. Hindi pa mandaraot. Ewan ko lang nito. Sa estimate ko mga kasinag, si Bagwis ang dumali nito. Bago pa, ngayon lang ito mga kasinag. Ibig sabihin, andito lang yung si Bagwis. Ay, oo. Si Bagwis to. Si Bagwis ito mga kasinag kasi ang ipot oh. Sabog oh. Sabog ang ipot niya. Papunta dito oh. Ayan oh. Yun ang pupunta natin. Kung nakikita nyo yung mata sa bundok na yan, dyan tayo pupunta mga kasinag. Hindi ako nagbibiro mga kasinag. Ito ang pinakamataas na bundok dito sa bayan ng Siruma. Pero may sapa sa tuktok. May lang kayong baon lang. Ang tamis ang tubig. Ang ganda. Ayun, ang taligra. Pero inyo mga kasinag, nandito na tayo sa tuktok. Ibig sabihin, pag ako sumigaw dito, malayo ng ano, maaabot. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Ngayon pala mga kasinag, maghahanap naman kami kay Bagwis. Gawa ng may nakapagsabi sa akin at may nakapagbigay ng kaunting information dito sa atin. Kasi yung bilas ko mga kasinag, dun daw sa lugar na binabantayan niya, nung nakaraang ilang araw na nakalipas, may nakita daw talaga siyang agila, nakaparehas si Bagwis. Kasi yung si bilas mga kasinag, hindi man niya gaanong halos kilala pa si Bagwis mga kasinag, at hindi pa yata niya nakita ng personal yun. Ngayon, nung nakita daw niya yung ibon na yun mga kasinag, sige daw ang huni, tapos pagkakaguluhan ng mga ibon. Ngayon, nung nilapitan daw niya, lumipad. Estimate ko nga mga kasinag, baka si Bagwis nga. Update ko kayo mga kasinag pagdating namin dun. At alamin po natin. Pasensya na palan kayo medyo kahapon, medyo nag-enjoy man tayo at nagsihi. Nakakuha nga tayong alimang. Kaso lang ang kamay ko nasugat oh. Ang hapdi pala ng sugat nun mga kasinag. Ang grabe oh, baak-baak. May liit na baak, gawa ng masisi. Basta mga kasinag, update ko kayo pagdating ng bagong sirang. Kasama ko pala si Mrs. Pupunta kami ngayon, magmumotor lang kayo mga kasinag. Medyo nagpatartanghali kami, alas 9, alas 10 ano. Gawa ng malaki ang tubig mga kasinag. Doon sa tatawir namin, hindi makakatawid ang motor kasi malaki ang tubig. Doon sa dadaan natin. Kaya inantay muna naming maghibas ang dagat para makatawid kami doon. Makapunta kami Bausirang. Ayun mga kasinag, update ko kayo pagdating doon. Mga kasinag, andito na tayo sa area kung saan sinasabi na nakita dito si Bagwis. Nakakita pala si Kabidong, andun pa sa loob. Ngayon mga kasinag, yun ang pupunta natin. Kung nakikita nyo yung mata sa bundok na yan, dyan tayo pupunta mga kasinag. Baka nandyan si Bagwis. Ito mga kasama ko mga kasinag, si Kabido, si Inting, Teo, biyanan ni Inting. Tapos ito, agom ni Basyon. Tapos pala si Mrs. mga kasinag yan oh. Sumama. Ayan ang videographer natin. Dito daw niya nakita ano nakaraan. Saan mo nakita kuya? Dyan. Doon daw ni Ikaw video nakita mga kasinag yun. Pero mamaya tingnan din natin yan. Pero ngayon ang ruta natin mga kasinag, doon muna tayo sa bundok. Kasi nasa 6 na araw na daw ang makalipas eh. Hindi man daw kasi niya alam noon na nawawala si Bagwis. Kaya nung lumipad yung ibon, nung nilapitan niya, hindi na niya sinundan. Kasi isip man nga niya, si Bagwis nasa bahay lang. Arangkada tayo mga kasinag. Akyatin natin yung pinakamataas na bundok dito sa bayan ng Siruma. Tinaluhungan kung tawagin dito.
Hiling na ang tinambak. Kita ang tiambak dyan. Ayan. Makikita niyo mga kasinag. Masubukan ni Mrs. kung paano umakyat dito. Nung 2014 ba yun o 15 ano? Yung nagkupra tayo dito. Ayun mga kasinag, 2014 mga kasinag. Nagparakupra na kami dyan. 13-14. Sama aki okay tutulin ko. Ay oo. Nagkupra na kami sa taas ng bundok na yan. Panahon yun na ano, oo, inaabot nga natin yun. Sita ang kilo ng kupra. Ang ganda ng lugar na ito mga kasinag. Pero kung may drone tayo, masarap sana magpalipad dito. Kaso hindi tayo pinalad mga kasinag magkameron. Ayan o. Yan ang area ang pupuntahan natin. Dun baka nandyan si Bagwis. Pagdating dyan sa may mga kahuyan dyan mga kasinag, sisigawan natin baka nandyan si Bagwis eh. Kasi kung nandito yun, nakikita tayo, huhuni agad yun. Kasama pala namin yung si Kulato. Kaway ka nga Kulato. Shoutout mo naman yung ago mo. Itong lupa na ito mga kasinag, tapos yung limunan, yung pinagbayanihan namin, ay isa lang ang may-ari mga kasinag. Ang nagbabantay naman dito si Kabido yung bilas ko. Tapos doon naman sa kabila si Kamilbin mga kasinag yung bayaw ko. Dito pa lang mga kasinag, ramdam ko na ang medyo paahon na. Makahingal-hingal na. Oo. Yan si Mrs. ko. Bagwis! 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 Gubat na ang papasukin natin mga kasinag. Yan ang mga kasamahan natin nandun sa unahan. Bagwis! Grabe palang huwag dito. Ano yung malalaki? Mga gawain lyantok. Huyo. Ha? Ah, doon yung sa balyo. Hindi yun dito. Hindi, doon sa may kanan doon. Doon yun. Hindi dito. Sabi tayo po, nuno po. Sariwang-sariwang tubig. Ganda ng sapa. Bagwis! Bagwis! Mga sinag. Itong tinik na ito, delikado yan. Yan o. Ito, nakita niyo yan.
Oh, delikado yun mga kasinag. Ano ito? Tinik ng uway. Yung ginagawa liantok. Yan oh. Yung malalaking uway. Huyo kung tawagin dito mga kasinag. Ano pa yung tigsabi mo? Oo. Ano mga punok? Oo. Gubat na talaga to. Magwes! Hindi ka madala ang cellphone mo. Ganda ng sapa, ang linaw. Tabi tayo po, nuno po. Malamig. Sabi mo ano? Ay oo nga. Lamig nga, parang hilo. Ang lamig ng tubig mga kasinag. Ang presko. Ang presko sa paa. Mapapalaban si Mrs. mga kasinag sa lakaran pag akyat niya sa bundok na yan. Nasa paahan na tayo mga kasinag ng bundok. Magwes! Ayan mga kasinag, paakyat na tayo. May pugad dito, ay pugad oh. Ayan oh. Oh, walang itlog. Pugad. Mga kasinag. Umpisa na. Paakyat na tayo. Mga kasinag, andito na tayo sa tinuturo ko sa inyo kaninang mataas sa bundok. Ito, umaakyat na kami. Ayan. Bagwas! Bagwas! Doon tayo sisigaw mga kasinag sa taas para yung busis natin malayong mararating. Sayang mga kasinag, nalimutan kong dalhin yung ating telescope. Nakita sana natin ang magandang view. Kuha daw. Mahina ng tuhod mga kasinag. Yan. Hindi na kaya. Ay, dala ng tungkod si nanay. Magwes! Magwes! Nakatukad ka na eh, Gerson. Oo. Magwes! May makamagong pa nga dito. Ayan o. Dito dati yung kuprahan namin o. Yan din o. Yan din. Siya pa yan. Dito yung daga. Noong mga panahon mga kasinag, dito rin kami nagkupra ni Kuya Bido. Ito ring area na ito. Yan o. Ito rin sa lugar rin na ito. Ay basyon. Agum ni Kulato. Ayun mga kasinag, pahinga muna tayo. Andito na tayo sa taas. Pero wala pa sa tuktok.
Bagwas! Pagod mga kasinag. Pahinga muna kami. Bagwas! Wala pa na sumasagot ah. Ayan mga kasinag yung mga kasamahan ko. Ayan. Pahinga muna at pagod. Bagwas! Doon tayo maakit mga kasinag sa tuktok. Para malayo-layo naman yung but ng sigaw natin. Diyan kayo ito, kanya ang pakuin ko ko, pero ako ninahiling diyan kayo ito. Bakit Sa lugar dyan. kagrupo lamang diyan ibagi. Hindi ka, ibubang isa ibubang. Hindi siguro naligo ano. Hindi na inom. May ano pa dyan? May sapa pa dyan? Isa sapan sa dito. Hmm. Diyan nga kita maagi. Ibang agi dito yung tanay, sure sa putan. Hindi magmakasakali kita diyan ba kung nagawin diyan sa bag. Arangkada naman tayo mga kasinag. Dyan ang tungo natin sa tuktok ng bundok. Itong lugar na ito mga kasinag, kahit mataas na lugar ito, pinakamataas na bundok ito dito sa bayan ng Saruma. May sapa ito dito. Dito sa taas. Tingnan natin kung may tubig. Oh, meron. Oh. Pero yung taas ng lugar ito mga kasinag ha. Oh, may sapa. Ayan oh. Oh, di ba? Hindi ako nagbibiro mga kasinag. Ito ang pinakamataas na bundok dito sa bayan ng Saruma. Pero may sapa sa tuktok. Ayan oh. Oh, di ba? Ang linaw. May ano talaga bubon. Dito mga kasinag, malinis. Pinakampuso din ng kambabong sirang. Pang siroma. Puruin mo yan. Iyon ang pinakampuso. Sabi tayo po, nuno po. Malinis ang tubig ito mga kasinag. Ayun tayo. May lang kayong baon eh. Ang tamis ang tubig. Diba? Oh, tingnan nyo naman, napakalinaw, napakalinis. Nanggagaling ito mga kasinag dyan sa mga ugat ng kahoy. Kasi napakataas itong bundok na ito eh. Kahit ulang ka ng kasili, pag ano. Dito? Oo. Oh, may kasili pala dito. Pinakang Nakakakit palang kasili dito. ang kasili pala, ang ikog kayo, talagang nakakadom na kiraro. Ang nakalungkot na lang sa iyo. Maatras na sana pala yung pagmakahalin pa. Pira lang kung wala sa butas ano. Bukas garito. Ito mga kasinag oh. Huyo. Yung malalaking uway. Yan oh, pagkaya yan oh. Grabe yung tinik oh. Kung makikita niya yung puno na yan. Puro tinik yan, hanggang dahon. Ayan oh, puro tinik. Kaya delikado yun mga kasinag. Bruno, nakasabit na ako. Halap lang. Kagaya niya mga kasinag oh. Sumabit na kay misis. No, tagalin natin. O yan oh. Ang tinik kaya yan hanggang ilalim. Bagwes! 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 Mati. Ha?
Nagagawa pa si lalang daanan mga kasinag. Kasi naligaw tayo. Wala tayong na-achieve ang daan. Wala pa rin nasagot mga kasinag. Kanina ko pa sisigawan si Bagwis. Biruin nyo yung mga kasinag. Paakyat pa lang dito. Ubus na ang power natin. Tapos magsisigaw pa tayo. Bagwis! Naligaw tayo mga kasinag. Iba na daan natin. Hindi tayo nakakita ng malinis na daanan. Pero huwag kayo mag-alala mga kasinag. Andito na tayo sa tuktok. Sisigawan ko na kanina pa si Bagwis. Kaso lang mga kasinag, wala talagang sumasagot. Napasabak si Mrs. mga kasinag. Ito makulubog ang mga na tama. Oo. Ano yan? Sabi nila dito kadag. Yung nga ni. Yun eh, si dating agyo, no? Oo, ito na. Yan na yun. Kung nasusog pala natin may puno ng niyog kanina. Dito tayo labas, ano. Oo nga, ito nga dating daan. Ito na. Oh, malinis na. Oh. Malinis pa. Oh, nagbarag. Ayan ang mga kasinag yung mga kasamahan natin. Kasi silang nakakalam dito sa lugar na ito. Kahit nagkupra kami dito nung mga panahon pang 2013. Pero hindi ko na gano'ng kabisado. Pero may natatandaan pa ako sa lugar na ito mga kasinag. Kaya tayo hanggang dyan sa taas. Bagwis! Bagwis! Nasa taas na tayo mga sinag. Kaso medyo masuka lang kaya hindi natin makikita yung paligid, yung palibot nito. Malapit lang dito yung tunnel, di ba? Yung tunnel. Andito lang yan, di ba? Oo, yan nga. Kasi ito yung Antipulo. May tunnel kasi dito mga kasinag. Tunnel lang sinaunang panahon. Meron dito. Diyan sa lugar niya dyan. Andito na tayo mga kasinag sa tuktok. Bagwis! Ayan mga kasinag. Hukay ito mga kasinag ng mga nagmimina. Kasi mga kasinag may tunnel dito na sinaunang panahon. Hinahanap nila kung nasan yung mina. Kailangan dito kasi metal detector eh. Duman ka. Okay. Bagwas! Karon ka dyan, kaya lang katong salad. Barakula pa rin siya. Barakula. Ayun ang bagay ng bani mo, sinamba. Maragin ko yan. Bagwas! Tunda. Pratagat. Agat. Kalabutan. Ada kamera dito kung katipon natin. Pakiabot na tayo kayo.
Mga kasinag, andito na tayo sa bundok, sa tuktok ng Tinaluhungan. Ayan mga kasinag, oh. Napakagandang view. Ayan, oh, medyo malabo lang mga kasinag, agawa ng ulap. Ayan, oh. Maulap kasi. Pero kung mainit mga kasinag, napakaganda ng view dito. Tiambak na yun, di ba? Ayan mga kasinag, Tiambak. Yung lugar na yun. Bagwas! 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 Mga kasinag, ano nakaraan, nanggaling tayo dun sa lugar dun, no? Medyo hindi lang makita at nahaharangan ito. Diyan lang sa lugar na yun mga kasinag. Karugtong lang ito mga kasinag nung pinuntahan natin dun sa Pishpanan. Yung hinanapan natin kay Bagwis. Kasi baka nandito na si Bagwis mga kasinag eh. Kasi sabi nga ni kuya nung nakaraan, hanapansin niya doon sa may naalagaan niya. Baka dito na ang bagong teritoryo ni Bagwis. Pero walang sumasagot mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Wala. Kasi ako bagan. Oo. Kukuya. Wala mga kasinag, wala. Doon naman tayo. Ano, malinis pa yung tunnel dyan? Hindi na. Para walang napunta, no? Kahilingan mo? Yan, dyan, sa rin dyan. May tunnel dito mga kasinag, tingnan daw natin. Kasi sa titingnan ni Inting na ito. Tunnel ito na sinaunang panahon. Silipin lang natin mga kasinag. Unang hapon. Oo, panahon pa ng hapon. Kaso mga kasinag, hindi na sa hapon to, sa mga Pilipino na. Kasi panahon pa nila yun eh. Ngayon, panahon na naman natin. Kaya panahon na ng mga Pilipino ngayon. Ay, malayo pa yata. Pero parang silipin natin mga kasinag. Kasi yung tunnel dito mga kasinag, may ano ito, may simintong nakapatong sa ibabaw. Kaso lang yung mga nagpunta dito, gusto lang minahin, tinibag nila yung nakapatong na simento, yung nakasara dun sa tunnel. Ito mga kasinag, oh. Ito, yan oh. So, may mark pa oh. Oh, ito mga kasinag, oh. Yan oh. Ito yung tinibag nila. May marking pa mga kasinag, oh. Yan oh. May litra M at A ay oh. M at A. Yan ang marking niya. Hindi ko lang alam mga kasinag kung nasan ang ano nito. Ang mga kaputol. Ayan oh, ayan yung iba oh. Tibag-tibag. Sarado na yata yung hukay. Ha? Yan oh. Tingnan natin. Ang pa yung ito duman. Ano? Parang ano doon sa unahan dyan. Oo, yan eh. Oo, parang maano na. Yun ay nagdagang hinali naman. Oh, ito yung hinukay na ano mga kasinag oh, na lupa. Ito yung tambak oh, kaya mataas na. MA, pero maanuriya. Ba't mahulog ako? Ha? Ba't mahulog ako sa labot? Bahala na. Sakat ganun ano, bahala na. Ayan na yung butas. Wala, sarado. Ano na, ano lang. Yan eh, padak sila ako sa labot. Siyempre hukay na yata ito eh. Ay, biro-wari ko, walang napasok dyan. Na kung malalaking ano. Kasi ano na eh, sarado na. Ano?
Oh, sarado na. Saka nahulog ang sundang ko. Ano? Hala, hindi na natin makuha. Wala tayong sundang. Yun yun, pali labot na yun. Oo. Yan ang ganyan. Di ba no? Malaki ito. Itong tunnel na ito. Ayan na oh. Uy kuya, yung inaapakan oh, parang butas na. Hindi pa. Ayo, Yan na. ito na nga. Ayo, ito na nga, ito na. Ito na. Ito na yung butas. Sarado na kasi mga kasinag. Kasi noong 2013, napakalinis pa dito. Kitang kita mo bunganga nito, napakalinis. Makikita mo ang laki ng hukay na ito mga kasinag. Ganyan yan, yung kudrado yan. Hanggang dun, malaki ito mga kasinag. Ito yung sasabi namin may nakasara na simento dyan sa ibabaw. Kaso lang, tilibag na nila. Tayo na mga kasinag. Ang lalim yan mga kasinag oh. Oh. Papuntayin doon. May kurbada yung parang. Yan oh. Ang lalim talaga oh. Hanggang ilalim. Malinis pa man ko lang raro. Malinis pa ang baga oh. Kaso parang wala mayatang ano dyan. Hayop na kung ano. Wala. Ang lalim oh. Delikado yan. Delikado mahulog kita dyan. Delikado yan mga kasinag. Balik na tayo. Ang pupunta dapat dito mga kasinag, expert sa mga ganitong mga tunnel. Tunnel kasi ito mga kasinag, hindi natin alam kung saan ang tungo o saan ang lagusan ng tunnel na ito. Kasi ito yung pinakamataas sa bundok dito mga kasinag, sa bayan ng Siroma. Itong inaakyat natin ngayon. Ang panahon ng hapon. Maramang kung anong naon dyan sa simintong yan. Wala na, tinibag na kasi mga kasinag yung ano niya, yung nakataklob sa ibabaw. Kaya hindi natin malaman kung ano ba talaga ang ano talaga ang nakalagay diyan sa ibabaw na yan. Kasi nung nandiyan pa daw ang nandiyan pa yung tahob na simento, may nakalagay na aro sa ibabaw. So dapat si katimbang ka itong hinanap ninja. Oo. May katimbang ito ang araw ito. Ito ay nakatukli itong araw. Oo. Nandun yan. May katapat yun ano. Dito pala mga kasinag, shoutout pala kay Kulato, bagong vlogger mga kasinag. Suportahan niyo mga kasinag si Kulato. Ayan. Kulato TV. Oh, Kulato TV. Ayan na mga kasinag, sumuot na doon si Kulato. Kasi ganun talaga ang Kulato TV. Ano? Saan na tayo kuya? Agi dyan, bro. Saan tayo dadaan? Babalik tayo? Bakilid yata dyan. Kasi nasa tuktok talaga tayo mga kasinag ng bundok. Kita dito, ang view. Ganda sana ng view. Kaso lang nahaharangan mga kasinag ng kahoy. Drone dapat talagang maganda dito. Magsakap ka sa nyug. Ano? Yan, sigurado. Sanyog siguro mga sinag. Dito. May puno na ito. Daw, subukan natin. Hanggang dito lang sa may tangga. Hawak kita yung camera, Chok. Ay, kuya, hapot nga. Biruin nyo yung mga kasinag. Mapanood nyo lang. Nakita nyo mga kasinag. Tingnan natin. Madulas. Pati jacket ko. Ayan oh. Diyan, madyan kita sa balyo. May nyug dyan malilig. Walang hiya mga kasinag. Mahirap pala umakyat. Agi mo pala ito prasan kasi hindi mo. Ano mahilig ka ang view kasi rin. Kala ko ipakita ko sa inyo yung magandang view. Kaso lang mga kasinag, mahirap umakyat, hindi kaya. Bigat na pala ng katawan ko. Bagwas!
Bagwes! Iniwan na tayo mga kasinag. Pagod. Mga kasinag, ayan. Andito tayo. Ayun na, ito palang magandang view. Oh. Ang ganda mga kasinag. Ayan oh. Oh. Kaso medyo maulap lang. Oh. Ang ganda. Drone ang maganda dito sana mga kasinag. Bagwes! Bagwes! Oh. Ayan oh. Mga sinag oh. Ang ganda. Ayun, ang taligra. Yung sinasabi ko sa inyo mga kasinag. Na taligra. Alin? Ito. Ayun yung umamo. Oo. Kung makapansin nyo mga kasinag oh, yung palaya na yun, doon tayo nang galing. Ayun oh, yung palaya na yun. Dahil niya ako kita. Ito ang pig umakong niya. Oh, biruin mo. Medyo pa pala ano. Ito naman. Mga kasinag hindi pala yan ang taligra. Hindi pala yan, hindi yan yung may I love si Roma. Nandun pala sa kabila. Hindi pala yan oh, hindi pala yung mataas sa bundok na yun, hindi yun. Andito pala sa kabila mga kasinag. Natatakpan itong damo na yan oh. Yung mga kahoy na yan. Bagwes! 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 Malaking lamok baga narinig ko. Laki talaga ng lamok. Ito na. Oh, ayan oh. Oh. Ang laki ng lamok oh, ayan oh. Oh. Halos ang laki. Ang laki pala ng lamok dito mga kasinag. Baka dagitong kita. Bagwes! Biruin niyo mga kasinag, nandito na tayo sa tuktok. Ibig sabihin pag ako sumigaw dito, malayo ng maaabot. Kaso lang hindi pa rin naririnig ni Bagwes. Bagwes! Mga kiyaw nagsisimbang. Puro mga kilyawan baga mga kasinag. Alam niyo yung kilyawan mga kasinag, yung kulay dilaw na ibon. Bagwes! Oh. Bagwes! Wala mga kasinag. Stop na. Talaga maayong duro. Puri sa tuya. Nasabi. Drone dapat ang maganda dito mga kasinag. Hayaan nyo sa masusunod. Sa pamamagitan ng inyong suporta mga kasinag. Sa hindi pag-skip ng ads. Baka sakali sa mga susunod mga kasinag makabil tayo ng sarili nating drone. Mga kasinag, habang andito pa ako sa tuktok ng Telohungan, maglalambing pala ako sa inyo. Sa lahat po ng ating mga viewers, please like, share and subscribe naman mga kasinag. Kaya nakikiusap ako sa inyo mga kasinag. Kung isa ka sa mga viewers ko mga kasinag, paki-subscribe naman po. Ayan mga kasinag, andito na ulit tayo. Pababa na tayo dyan. Andun na yung iba natin kasama sa baba. Buwaba na tayo mga kasinag dun sa sa taas. Andito na tayo sa may baba. Ayan. Ayan, di ba? Diyan ka ati Ilma. Ang ganda rin ang view dito mga kasinag. Nada rin ulo ng taligraha ito. Ayun. Ayun pala ang taligra mga kasinag.
Ayun. Ang turo ko ito eh. Hindi pala yan. Yun pala, ayun oh, sa may dagat na yun. Kaya akong tataka, walang dagat dyan eh. May duro. Yun, paano? Presko. Ang hangin. Paano pa di man mailuro sa itaas? Baka naingkanto tayo dun. Baka nasubrahan ng taas. Bagwas! Hindi makalampas na garbito sa duro. Pero Oo. Yung level ng hangin nalampasan natin. Kaya walang hangin doon sa taas. Andito sa baba. Doon tayo galing mga kasinag sa tuktok niyan. Doon tayo nang galing sa taas na yun. Bagwas! Lapad ng bato na ito oh. Ito mga kasinag oh. balagan pa ba yan kasi bak makabalag. Oo, nagbilad tayo ng kupra dito eh. Sa bato na ito. Ba nagbibilad din nga sila dito? Oh, dito nagbilad dati kami mga kasinag ng kupra dito nung nagkukupra pa kami. Lapad ng bato na ito oh. Bagwas! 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 Masinag wala baga. Kanina pa tayong sigaw. Bagwas! Wala talaga mga kasinag. Buti lang pinagbigyan tayo ng panahon mga kasinag. Napaka makulimlim. Ay. Okay. Sige. Ito, natapal nito. Mga sinag, masigaw ako. May sumasagot. Bagwas! Oh, may nasagot mga kasinag. Kakaibang agila yata yung mga kasinag. Ibang busis. Bagwas! Hindi nagsagot. Natakot na siguro mga kasinag. Bagwas! Bagwas! Basin daw ang sabihin mo kung mag-vlog ka. Basyon daan sabihin mo. Basyan! Gusto niya dyan. Awan. May tao mga kasinag doon sa baba. Kada sigaw natin sumasagot. Bagwas! Gano'n mag-aaki. Basyan! Ay, bro, malas na. Madalas yan, madalas. Ano na ba agi pa? Wala talaga. Madalas tayo. Madalas tayo. Minit kayo inut at kayo nakakaalam. Ayan ang mga sinag. Ano pa kayo pero? Inut. Ayan. Oh, sa huli lang tayo mga sinag. Bagwas! Hindi na i-video ni Kulato. Ano ba yung Kulato? Nag-video si Kulato. Oo. Dapat na binilisan mo. Dapat binidyohan mo agad. Funny moment yun. May nagkukupra dito mga kasinag. Ayan. Madulas. Hindi lang, hindi dyan ka matumba. Parang kalabaw yan. Madulas ka, ano, pataplak ang mukha mo dyan.
Bagwas! Mga sinag, ito palang sapa na dadaan natin ngayon. Ito palang kukunan ng ano daw, ng tubig at source dito sa bayan ng Seruma. Ito oh. Ay tabi tayo po, nuno po. Ay ang ganda talagang bukal. Oh. Ito palang kukunan sana. Pahuba dyan sa bayan ng Seruma. Ayan mga sinag oh. Pwede nga mangyari yun mga kasinag kasi napakataas ng bundok na ito. Kung tubo lang naman nga ilalagay dito, pababa dyan sa ano, makakarating sa mga barangay, mga kabayanan. Hindi na kailangan ng makina para ang tubig ay higupin. Ay, binisita na ito? Oh, binisita na pala ito mga kasinag. Oh, sa mga subscriber natin, mga viewers natin, mga taga Seruma, pag na-aprubahan po ito. Itong ano na ito, bukal. Ayan oh. Malinig ang tubig. Ang linaw ng tubig mga kasinag oh. Ang bilis. Saan ka pa? Napakalinaw. Mga kasinag, may bayabas. Ang daming bunga ng bayabas. Ayan oh. Oh. Ang daming bunga ng bayabas oh. Oh. Magkagad kami atin mga bayawas. Ikaw humingi, ako hindi. Shoutout pala kay Ate Elma. Mapalilong ang Ate Elma? Delos Reyes. Shoutout pala sa mga Delos Reyes family. Maikit kitang bayawas. Lalo na sa pamilya ni Ate Elma. Ganda ng sapa mga kasinag oh. Huwag niya karga sa tubig. Ito? Hindi ako magkaroon. Presko ang tubig oh. Pero pag ang trabaho ko naman dumas sa duma naman sa sarong sapan tapos. Kaya may mga sabon siya na aking walat dito. Karong nila ni Kuya. Alin? Karong nila. Hindi pangalan, binubuksan. Ngayon nga, yung agi ikdiki sa duman. Si agyan tayo sa agi. Nakakaki daw. Yan natin. Hindi. Hindi. Bukulat nisan. Hindi laptisan. Ano man. Hindi siya. Ang lapnisa, pag tisapi mong araw kayo, nadaraan ko yung mga nga daw. Hindi. Ang dahon niya ano? Ang dahon niya, pag ginanyan mo, maraming ano parang dagta na sapot. Iyo. Oo, yan ang dahon niya. Oo, iba siya oh. Hindi. Hindi siya. Hindi nga. Walang bango. Hindi pala, hindi lapnisan. Yan ang lapnisan. Doon sa kay Melvin baga doon. Ang laki ng lapnisan doon. Pag ako napunta doon, lagi kong inaamoy ang ano ng puno. Si bunga dahil ito. Ganyan din. Kaso mo maliit-liit dyan. Pahaba talaga tulis. Mahal ba kasi kilo ka tayo? Ng bunga. Ewan ko lang kung nagbubunga na yung lapnisan doon. 300 ba kasi baratalan? Yan. Nagbabawal mo kaya yan eh. Alam nyo mga kasinag yun, yung lapnisan. Yung kahoy na ihinahalo sa mga pabango. Agarwood ma. Agarwood yun. Ayun, agarwood. Ang bango kasi nun mga kasinag yung lapnisan na yun. Ayan na. Wala sa'yo kukunin mong ano? Kawayan. Ayaw nga pala no. Balikan natin. Pagod mga kasinag. Ang hina. Yan ang tinanuman ko dyan, nag-abol yan. Alin? Totoo. Ayan. Ayaw, ano? Kita nga. Masig, dito na tayo. Nasa baba na tayo ng bundok. Bumaba na tayo. Kasi sigan-sigaw natin doon. Sigan tawag natin. Wala eh. Bagwas! Bagwas!
Pati mga lawin ko na birlag mo na. Dati argan, ikaw nagralayo-layo dyan. Siguro makulimlim kaya ang panahon ano. Kaya wala. Pero kung mainit ang panahon, wari ko maraming lawin dito. Yung banog, hindi tawag nila. Bagus! Bagus! Mga kasinag, andito na tayo sa kubo ni Kuya Bido. Wala talaga mga kasinag. Ang mataas na bundok na inakyat natin. Wala si Bagwis dun. Nakikita nyo mga kasinag. Yan, bundok na yan oh. Diyan tayo nang galing sa mataas na bundok na yan. Wala. Pahinga muna tayo kasi pagod tayo. Panghina. Mga kasinag, nanggaling na tayo dun sa Tinaluhungan, kung tawagin dito yung pinakamataas sa bundok dito sa bahay ng Saruma. Wala pa rin. Ngayon nandito na ako sa sentro ng Bagong Sirang. Pupunta naman kami dyan sa Durungan. Ayan, kasama ko naman si Inting, tapos si papa niya, biyanan niya. Yan, sila naman dalawang kasama ko. Pupunta tayo dun mga kasinag at baka nandun si Bagwis. Kasi nung nakaraan daw, nung nagkukupra sila, may narinig daw silang humuhuni dun eh. Baka si Bagwis yun mga kasinag. Itong lugar naman mga kasinag na ito ang papasukin namin. Bagwis! Bagwis! Wala ko mga kasinag. Bagwis! Dito ka nagkupra? Nung nagkupra daw sila mga kasinag dito, narinig daw nila yung kaparehas yung huni ni Bagwis. Hindi man daw kasi alam rin nila na si Bagwis nun ay nawawala nung mga panahon na yun. Kaya hindi nila pinansin yung mga humuhuni dito na ibon na kagaya ni Bagwis. Bagwis! Yan, puntahan daw natin dyan. Ay, tinira yung manok oh. Manok bagandi hali. Oh. Ano dumali? Bago lang oh. Dali. Dalagan nga niyo nito. Kanina lang yan. Ay, bago lang. No? Sariwa pang ano. Laki oh. Manok. Dinali. Yung guto. Ano doon nadali. Dinali yung manok mga kasinag. Ang laki pa naman oh. Ayan oh. Inahin. Batira ito yung Bagwis. Hindi. Dinadan lang garo. Tingnan natin dito mga kasinag. Narinig talaga di si Bagwis. Bagwis! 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 Kasi iba ang tama niya eh.
Parang ano siya eh. Parang ano nang Oo. Hindi talaga. Saka pati kinakalamintas na. Ibig sabihin, baka tinira talaga yun, hindi niya kaya, iniwanan. Oo. Kanina umaga lang yun. Bagwes! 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 Baka andito nga yun. Tiyan ko mamaya ulit ang tama nun. Pagbalik natin. Bagwes! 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 Kasi imposible namang mahadali ng ano yun eh. Kung aso o kung ano man yun. Oo. Pero pati nagparak eh. Kasi naiwan dyan eh. Parang si Bagwisan dumali ng mga kasinag eh. Kaya tingnan natin mga kasinag pagbalik. Siyasatin natin masyado. Parang ano nga oh. Ay oo. Si Bagwis to. Si Bagwis ito mga kasinag kasi ang ipot oh. Sabog oh. Sabog ang ipot niya. Papunta dito oh. Ayan oh. Oh, sabog talaga mga kasinag oh. Ulo ang puntirya oh. Ay si Bagwis talaga to. Sa estimate ko, ulo ang puntirya oh. Kasi si Bagwis pag pumapatay, ulo eh. Lahuhakin natin. Tagkalin natin, tingnan natin ang tama. Ayan pa sa may likod. Ah oo. Labot. Botas Labot. baga, oh. Si Bagwis talaga to mga kasinag. Nasaan pa? Butas. Nasaan pa? Tingnan natin mga ano, tama pa. Meron pa yan. May tama yan ng ano, kuko. Ayan ah. Yan, wala dyan eh. Ayan pa. Ay, si Bagwis to. Ano ng kuko yan oh. Tama ito ng kuko. Hindi pa man daraot. Ewan ko lang nito. Sa estimate ko mga kasinag, si Bagwis ang dumali nito. Bago pa, ngayon lang ito mga kasinag. Ibig sabihin, andito lang yung si Bagwis. Busog lang yan. Baka busog. Kasi yung pinag-anuhan mga kasinag, kung mapapansin nyo, dito niya binanatan. Ayan oh. Kasi kung aso ito mga kasinag, hindi yan makakabutas ng ganyan oh. Yung tama niya butas oh. Sa kuko. Tapos ito mga kasinag, butas din oh. Oh, butas din oh. Dating bangan ko ng kagat kang ido ay. Oo. Diba pa rin doon? Ay oh, butas nga oh. Si Bagwis talaga ito. Labot mo ko. Si Bagwis talaga ito mga kasinag. Big din na kita mahagit. Ibig sabihin, andito yun. Meron doon eh. Pili pa man yan. Kaya. Hindi pa man garaot. Bagwis! Hindi pa man raot. Pili pa yan. Bagwis! Masahutan pa kita Dahil dyan. man yan. Dahil may sako. Big din na kita mahagit. Dahil na kita mahagit kang Ramon. Bagwis! Baron to. Saglit lang ha, baka nandito. Abang-abangan natin. Baka nandyan lang mga kasinag. Kasi may ugali si Bagwis mga kasinag na pagbusog, tahimik lang yun, nagmamasid lang. Saglit lang mga kasinag at ano-anuhin natin, tawag-tawagin natin dito. Mga kasinag, wala. Siguro mga kasinag, nasa layasan. Umalis na naman siguro dito. Wala hindi namin na tsimpuhan dito. Walang sumasagot. Bagwes! Bagwes!
O baka na ano nga natin na habang naghahanap siguro kami sa teluhungan mga kasinag, si Bagwis dumali na dito, dumadali dito. Kasi nung mga nakaraan daw talaga mga kasinag, dito nila naririnig si Bagwis naghuhuni. Pero hindi na nilapitan na kung sure yung si Bagwis kasi nga hindi man daw nila alam mga kasinag na nawawala si Bagwis. Bagwis! Bagwis! Ha? Yun nga ano. Sabagay, hindi rin natin sure mga kasinag nga. Kung si Bagwis, baka kalahi din lang ni Bagwis ang dumali nito. Hindi man pula bagang bulis yan daw gurang. Hindi! Bagwis! Baka sa'yo papunta mo Rugarigan mamaya paghubo mo ano. Tawag-tawagan mo dun. Bagwis! Kasi kung nagutom yun, babalikan niya yan. Kung si Bagwis yun, bukas sa umaga babalik yun. Babalikan niya yun. Itong manok na nakita natin mga kasinag, hindi rin natin sure kung si Bagwis ang tumira nito or kalahi din lang ni Bagwis. Kasi wala namang hayop na dumadali ng araw eh. Pero kung aso ito mga kasinag, wala na yan. Kung aso ang dumali niyan or sawa, singgalong. Kasi ang tama niya mga kasinag, malalim. Malalim, talagang ano ng kuko. Tapos yung ulo, baklas, parang tinuka. Walang balat sa ulo. Kaya estimate ko mga kasinag, pag hindi si Bagwis, kaparehas ni Bagwis ang dumali. Kaya bukas balikan daw dito ni Vincent or balikan namin dito bukas mga kasinag. Tingin na namin ulit bukas. Bagwis! Bagwis! Wala mga kasinag, sa lahat po nating mga viewers, subscribers, maglalambing ako sa inyo mga kasinag. Sa ating mga viewers na hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe naman mga kasinag. Maraming salamat po mga kasinag. Pasintabi po yung nakita namin manok kanina mga kasinag, hindi namin po alam kung sinong may-ari kasi gubat naman dun mga kasinag. Walang mga bahayan dun. Hindi rin namin alam kung kaninong manok ito. Dinala po namin dito mga kasinag kasi bago pa lang siyang kamamatay, dinala namin. Ayan inano na ni Tiyo. Sa may makakakita po ng manok na ito, kilalanin nyo lang po Tiyo. Siya po ang salarin. Pasensya na po kung kanino mang manok ito. Pero hindi ko rin sure mga kasinag kung si Bagwis talaga or kalahi lang ni Bagwis ang dumali nito. Tingnan natin mga kasinag. Plano na ano. Iba na ba ang ano? Public. Dadaluan tama iyo. Ito na patunahin. Ay oo nga kasi may ano pa may tama pa dito ng ano Ano ito, baon pa? Iyo. Tingnan pa natin. Ayun, katimbang. Ano kaya si Bagwis ba talaga? Ang salarin or hindi? Tigbas yan, hindi si tama igdi sa pinto na saro. Kung sa ido, may timbang. Ay na to. Ano? Hararo mong tama Gartusok. Ayo, parang ito tusok din ayo. Tusok yan Yan Kung sa ido man, tiro yan. Ayan mga kasinag, hindi natin sure, paumanhin ko Pero huwag kayong mag-alala mga kasinag at hahanapin ko talaga si Bagwis kung nasaan man. Tingnan natin pag nalinis ng maayos mga kasinag. Tingnan nyo yung tama mga kasinag Tingnan nyo, ayan Isa,
dalawa, tatlo. Tapos ito yung malalim oh. Andyan oh. Yan oh. Nakikita nyo yung mga kasinag oh. Kasi imposible namang aso ito kung anong hayop. Oh. Estimate ko ito yung paa ni Bagwis na mga kuko. Tapos dyan ganyan oh, nakaganyan. Tapos dito may tama rin dito. Siguro yung isang paa naman dito sa kabila na ito. Bago niya tinira dito sa batok mga kasinag. Kasi may mga tama siya kahit dito kanina oh, may butas to eh. May butas siya dito. Wala na, naalis na. Diyan oh. Oh, yan oh. Yan mga kasinag oh. Oh, di ba? Kung makikita nyo pa dito sa pitso. Ayan oh, may tama pa dito ang tatlo oh. Yan oh. Butas oh, yan oh. Kuko yan. Kuko. Estimate ko talaga mga kasinag, si Bagwis to. Si Bagwis ang tumira nito. Ayan mga kasinag, ang tawag nito, uwi na kami. Ngayon, confirm na natin at bukas balikan po natin. Or hindi man kami makapunta, si Vincent na lang, pamangkin ni Mrs. Puntahan niya dyan bukas mga kasinag. Ayan mga kasinag, sa lahat po na ating mga viewers, baka hindi ka pa nakasubscribe mga kasinag, please subscribe. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye bye.